Good morning guys. Tabachoy, nakapin ka na po. Thumbs up ako sa upcoming mo, Tabachoy. Lance Lamarca. Ayan, sis Mai, good morning. Party Music, good morning. Dabs, JM Molly, good morning guys. Bert, tambay lang dito. Huwag ibaba ang bahay ko. Okay, Bert. Thank you, Bert. Sis Mai, good morning. Sir Tornerong Kamay. Ate Asil, good morning. Yan. Sir Nars, thank you. Ate Pearly. Halahin na ata ang net. Ayan. Hindi naman ako naikot, sis Mai. Thanks ho sa pagpin. Ayan. Tamsak na ako, Tabachoy. Mega love shout out sa lahat. Good morning. Ayan guys, patamsak naman sa ating nakapin. Kay Lance. Lance Lamarca. Good morning sa inyong lahat dyan. Mega love shout out. Dabs, old friend Yahoo, mega love shout out from Tabachoy. 8 million people, mega love shout out. Sis Cats, mega love shout out sis Cats. Baba kayo ng bahay guys. Maingay kasi dito ang TV sa kabilang bahay. Old friend nakapin. Mega love shout out sa mga dating dikit ko na. Ayan. 8 million, thank you. Lang ako guys, maaga akong nag-live kasi may puntahan ako ngayon. May pupuntahan kasi ako mamaya, kaya maaga akong nag-live. Sir Tornerong Kamay, andito ako sa video mo. Profile gas cutting machine. Cutting shredded cutters. Ayan. Sir Tornerong Kamay watching po. Dabs, dito ako sa'yo, Dabs. 9 million. Dan full pack din sa'yo. Thanks, kapatid.
Salamat Ma'am Anby. Timbuwang sensya na kayo kagabi na wala net ko. Ayan, okay lang po yan, Sir Tornerong Kamay. Bird dan sa bahay mo, palablab din. Thanks kapatid Premier na kapin. Ate Asil, salamat, salamat Ate Asil. Sisi Koy Natasha, good morning, good morning. Salamat. Salamat sa iyo dyan, Sisi Koy Natasha. Sis Wendy, salamat sa patusok. Dab, salamat, salamat sa pabidji. Ayan. Nagbaba ng bahay guys si Ate Pearly. Dansa nakapin siya. Salamat guys.
Hello, Banana, my friend. Thank you for members. Thank you, Banana. Drop your link, my friend Banana. Thank you for the support, Banana, my friend. Ano ba, pauwi na ba sila dito po sa Pilipinas? Ito sakali, kailan po yun, Jose? Good morning, everyone. Good morning, my friend Banana. Guys, please connect to to Banana. Kakasalita ko lang, Dabs. Then watching ako si Smile. You're welcome, Ate Ann. Thank you. So ngayon po, meron po ba tayong record, Jose, kung ilang yun, Pinoy na naiipit din po sa gulo sa Myanmar? Ate Asil, dito pa ako sa'yo watching ha. Sir Nars, maraming salamat, Sir Nars. Yung dalawa, ano mo nangyari kung hindi pa napasama doon sa apat? Kasi po yung anim yan dapat ang isang paraan dadaan through China, tapos yung China 10 million, salamat po. 10 million people. wanted naman through China. Kasi yung scamming operations na yung mga ako po Chinese citizens, no? Then, meron tayo iba paraan kung paano yung sa dumaan through China, makadaan direct to Bangkok. Kasi galing Bangkok siya natin Pilipinas. So, bakit naman tayo dito? Kasi tungkol naman mo doon sa pagkukob ng grupong Houthi ng Yemen sa isang barko dyan po sa Red Sea. Na-confirma na ba kung may mga Pilipinong kurungan na nasa barko dahil yun yung mga lumalabas po sa balita? Ako may 17 na Pilipino yung sa money agency. Kaya, kasama yung iba't ibang mga dayuhan. So, babahala tayo dito. This is not the first time na may na-hostage here. Pero ito yung kung namin maalala na dahil meron pong sa pharmacy kasi tinarget ko rin ito dahil sa inyo daw ng mga company. So, ito po, may 17. 17. At may mga natatap pa kayong mga update o ano ang lagay itong 17 na Pilipino na to? Ang umabot sa atin, sinabi ng mga umuli na wala silang sasaktan ng foreign mga Pilipino, no? Guys, please to support to Banana, guys. Mabait yan, guys, si Banana. Ipin muna natin siya, ha? Madami yung tinutulungan si Banana. Support niyo siya, guys. Banana, I'm here in your video watching. Asa na ang kabayanan po yung sinasabing hostage deal sa pagitan ng Israel at Hamas? May informasyon po ba kayo kung tuluyan na mapapalaya yung mga bihag itong dalawa? Rosana TV Vlog 77. Mega love shout out, Moms Rosana. Mega love shout out. It's really next 24 hours now. Ang unang balita, ang target mo na minimum children. So, meron tayong dalawang posibleng bihag hostage. Yung isa babae, yung 100% Pilipino kasi yung isa lalaki, almost sure na hostage siya no? Dahil kita na mismo ng misis sa video. So, Jonalyn Bisaya, mega love shout out from Rosana TV Vlog 77. Sisikoy Cats, thank you. Sisikoy Jonalyn, thank you.
Tusok 17, salamat sis Mai. Sisikoy Natasha, thank you. Guys, please connect to Banana. Good morning, Mom Cats and Dreams. Rosana, mega love shout out. Connect each other, guys. Connect each other. Sa iyong pag-alis. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Andito lang ako. Ano man ang mangyari. I'm here in your video Veterans Day, November 11. Watching here. Sir Nars, thank you, Sir Nars. Ma'am Rosana, mega love shout out. Good morning from Natasha. Guys, connect on pin. Good morning, Tita Natasha from Banana. Connect on top, guys. Okay. Maraming salamat po, Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega. Sir Tornero, thank you. Dan Banana from Rosana. Thank you. Balikan ka po niya ni Banana. Main channel niya po yan, guys. Baka pwede nyo go to channel kasi main niya yan. Ngayon ang balita, si Darating Kungko. Mula sa pagiging online ng mga dating de papel na arrival at departure card, Banana, I done to you from Rosana. Ayan. Banana, Rosana TV vlog already done to you, my friend. online na rin ang customs declaration card. Yan yung pinipila para sa eroplano bago lumapag. Ganda ng mga video ni Banana. Tagaan na siya, guys. USA. Ito ang e-travel custom system na inilunsad ng Bureau of Customs, Department of Communications Technology, Nars Anton, mega love shout out from Rosana. And secure travel experience. Through this customs integration, the use of paper boosts traveler compliance, route collection of local revenue, suppress smuggling in all forms. With e-travel, we can not only spend on Mami Renz, mega love shout out, Mami Renz. ensure interoperability among our agencies. With e-travel, arriving and departing Bert, thank you, Bert, to support Bert. we now simply fill out the electronic customs baggage declaration. E-travel has been successfully scanned more than 13 Mega love shout out sa lahat-lahat na nandito. being used in 10 international airports. Ami, thank you, Ami, sa paharang. nasa pilot stage pa ang customs travel system at inaasahang i-roll out sa hinaharap. Ito kaniya para sa mga pasahero. Tigdadalan mi ka sa TV mi. Ayan, di mo man ako dyan mahihiling sa TV nindo. Today man ako nag-on cam. Ma'am Rosana, andito ako sa video mong my slow jogging in the morning. Watching po, Ma'am Rosana. Inilunsad ng isang buwan ng Atin Ito Coalition ang isang donation drive para sa mga frontliner at mga isla sa Union Shore. Pero ayon kay Assistant Director General at NSC spokesman Jonathan Malaya, kahit maganda ang layunin, posibleng pataasin ito ang tensyon sa Union Shore. Hinihikayat ng NSC na magtungo na lang ang Christmas convoy sa Kalayaan Island Group o kaya sa Pag-asa Island at Rizal Reef. Dagdag pa ng NSC, pwede rin i-turn over sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard ang pamasko na nais ipaabot sa mga nagbabantay sa DRC. Andito ako sa video mo, Ma'am Rosana, na my slow jogging. My slow jogging in the morning. Si Sikoy Jonelyn, mega love shout out sa Sikoy Jonelyn. Salamat sa inyong lahat dyan. 10 million people. Good morning din, Mami Renz. Ma'am Mix, good morning. Love from Mami Renz. Ayan. Love din. Mami Renz. araw. Pero hindi pa natatapos yung pangamba ng maraming tsuper sa kahihinat na ng kanilang hanap buhay. Yung iba namang nakausap namin jeepney driver, hindi raw makalahok dito dahil walang kakainin yung kanilang. Ilang araw na raw naghihirapang sumakay si Jenny papasok sa
On the way, sis Natasha from Rosana TV Vlog. Medyo nahihirapan naman po ako kasi ano po tulad din maaga pa po marami na po Naghihintay ako sa iyong pagbabalik. Andito lang ako, ano man ang mangyari. Baunin mo sa iyong pag-alis. Yung siyam na CPR ko, natapos ko ng ma-mute. Video lang ako, te. Salamat, Ami. Natapos ko nang na-mute yung siyam na CPR ko, kaya baka next day, pwede na naman akong kumanta. Para may i-mute na naman ako. Pwede na naman tayong kumanta mga next day, para may i-mute na naman. Ayan, Ate Pearly, mega love shout out. Good morning from Natasha Mix Vlog. Ma'am Rosana, done watching po sa jogging. Yan din ang hinaing ni Edgardo. Hindi raw siya miyembro ng kooperatiba at hindi din kakayanin na magpulong para sa modern ship. Nakiusap ako na huwag naman sana. Kasi marami pong magugutom po. Ako sa division ng maraming talakal na karga. Ayan, dalawa na ang natapos natin i-watch. Ayan, next natin si Sir Nars. Dapat titingnan lang. Sa madaling araw may timba-timba ang isda. Sa'yo. Ikaw naman ang aircon tayo. Pasakay mo ba malakas na? Sinusuportahan din niya ang laban ng mga kasama. Yun nga lang. Mami Pearl. Hindi, wala raw kakainin ang kanyang pamilya. Pangunahing hiling ng pisto ng ibang transport groups ang ibasura ang December 31 deadline sa paghain ng petition for consolidation. Hiling din nila mabigyan ng 5 taong prangkisa ang mga miyembro at payagan ng rehabilitasyon ng mga jeepney sa halip na i-require na bumili sila ng mga bagong sasakyan. Sabi naman ng LTFRB, wala na raw urungan ng December 31 deadline. Pero handa naman daw silang prepasuhin ng ibang guidelines at makipag-usap sa transport groups tungkol sa iba nilang hiling. Ate Pearly, wala kang work ngayon. Ang grupong Pisto nang siya namang simula ng tingin pasada ng grupo naman na Manibela. Samantala, dito sa Mendiola, wala pa kami nakikita ibang tao bukod sa mga nagbabantay na pulis. Good morning, Mami Renz from Banana. Maligo tas rampa na naman si ako, BG. Salamat, Ate Pearly. Unang balita sa Manila po si Darlene Kai para sa GMA Integrated News. Positibo ang mga leader ng Israel at Hamas group na malapit na magkaroon ng kasunduan tungkol sa pagpapalaya sa mga bihag sa gera. Papasada na ang Yuga Express overseas. Makalipas sa mahigit isang buwang bakbakan, inaasahang may mapagkakasunduan na ang mga leader ng Israel at Hamas group. Parehong umaasa ang dalawang kampo na malapit na mapakawalan ng mga bihag sa gera. Ayon sa isang opisyal ng Amerika, nasa 150 Palestinian ang planong palayain ng Israel. 50 hostage naman ang balak daw nakawalan ng Hamas. Pero ang ilang Palestinian sa West Bank, duda na umusad ang kasunduan ng Israel at Hamas. Ang mga kaanak naman ng ilang Israeli hostage, paniniwala lang daw kapag nakapiling ng military. Tapos na ba tayo, guys, sa ating nakapin? Nakasupport na tayo sa nakapin, guys. Tuloy ang ofensiba ng Israel sa Gaza. Ayon sa Gaza Health Ministry, nakapalibot ang puwersa ng Israel sa ilang ospital. Tinamaan din ang mga refugee camp. Mahigit 13,000 Palestinian na ang nasawi sa pag-atake ng Ma'am Israel Renz, sa Gaza. ayan. Nasa 1,200 naman ang namatay sa surprise attack ng Hamas sa Israel. Ito ang unang balita. Darlene Kai para sa GMA Integrated News. Nasa Egypt na ang 28 premature babies na Guys, patamsak sa ating bagong nakapin kay si Koy Jonalyn. 21 sanggol na una inilikas ng United Nations at Palestinian Red Crescent papunta sa Rafah. Doon muna sila ginamot at hinintay na umay.
Jocelyn Del Oro, mega love shout out. DJ, mega love shout out DJ. Laging una ka sa balita ni James Agustin, exclusive. Mami Renz, watching sa ano. Unboxing and sorting. Hanggang sa madiscover na lang na wala ng buhay ang 32 anyos sa car wash boy na si Freddy Panty. Ang biktima nagtamo ng mga saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakuha ng soko sa lugar ang isang kitchen knife. Sa tulong ng kuha ng CCTV, natukoy ng pulisya kung sino ang huling nakasama ng biktima. Ang 24 anyos sa car wash boy na si Rodolfo Inalas Jr. Ayon sa pulisya, nakainom ang dalawa na nangyari ang krimen. Yung ating biktima, pauwi sa kanyang pinagtatrabuhan. Ako sa listahin po siya. Nandun rin po yung Kuya Dab Shouty from DJ. kung saan Mami Renz, andito ako sa unboxing and sorting. tulugin lang sa And Sir Nars, andito ako sa Magpupungko Rack in Pilar, Siargao, Philippines. Mami Pearly Shouty from DJ. Salamat Ate Pearly sa pabiji. God bless sa'yo dyan. Next kita si Koy Natasha after nitong dalawang watch ko. Banana Dan. Ayan, JM, salamat. Banana, thank you for the support. JM Molly, already done to you, my friend Banana. Party Music, my brother Party Music, thank you. Pa-view na lang po sa may gusto. Ayan, i-view natin yan mamaya. Pagkatapos nito kay Sir Nars, tapos kay Mami Renz. Next kita DJ and then si Koy Natasha. Hey Tasha, from Party Music DJ, Aki. Na ano ko yung pagsasalita ni Party. Ganyan yan. Pag pumasok ka sa live niya, hey Ann, ganyan. Ang sweet ng boses niya ni Party Music. Kaya ang pakasabi niya dyan sa hey Tasha, parang ganun yan. Hey Tasha. Still watching, Mami Renz and Sir Nars. Kape tayo guys. Ako may katabing kape dito sa mesa. Kasama ng 3 cellphone. Sir Nars, Anton, morning from Mami Renz. DJ, morning. DJ, ganda mga boys. Sino? Si Party Music? Oo. Magandang voice niyan. Dikitan nyo yan kasi mabait yun si Party Music. Gamer yan. Gamer ang ano niya, content. Black American yan si Party Music DJ Aki. Mami Renz, Dan Dikit, full pack. Ayan. Tamsakan, ano, may bagyo dyan sa Bicol. Medyo okay na ang panahon ngayon, Ate Emmy. 2 weeks na maulan dito. Sa Samar, bumaha sa Samar. At saka sa Sorsogon, may baha din. Pero dito sa amin sa Naga City ay okay naman. Maulan lang. 2 weeks maulan. Pero wala naman mga baha-baha pa. Salamat naman kay Papa God. Hello, Party Music from Natasha. Si Koy Jonalyn. Ayan, patapos na ako dito kay Mami Renz, tapos kay Sir Nars. Bert, salamat sa support, Bert. Ayan, si Bert, guys. Dikitan nyo din si Bert. Hindi siya nagbibigay ng jacket sa kanyang live, pero ibinababa niya ang mga bahay na dumadalaw sa kanya. Saka very supportive din yan si Bert. Hindi rin siya nakikipagdikitan, pero pag dinikitan nyo siya, babalikan ka niya. Okay, kasi naghihirap na mga tao tapos babagyo pa. Ganun talaga, Ate Emmy, kasi natural din yung mga disasters na ganyan. Hindi natin yan pwedeng makontrol. Sa kasanay na mga taga Bicol sa bagyo. Bata pa ako, Bagyo, capital of the Philippines na talaga ang Bicol region. Salamat my friend Banana.
Thank you, thank you. Ayan, at Mami Renz, tapos na ako sa'yo. Puntahan na kita, Sisikoy Jonalyn. Pwede na rin ibigay ng OPM Group na agents ang holiday meals sa kanilang fans. Sa December 20, Guys, patusok naman sa ating nakapin, guys. Jonalyn Bisaya sa kanyang upcoming. para sa kanyang concert series. Party Music DJ Aki, Dan connected with Signature. Ayan. Salamat, Mami Renz. Sa December. Para mas marami pa ba yung lugar sa atin, ha? Hello, Si Banana, guys, dikitan nyo din, guys. American din yan si Banana. Tsaka mabait yan si Banana, guys. Very supportive yan. mag-uumpisa na ang Kapuso Bigay Premyo Panalo Season Sisikoy Jonalyn, andito ako sa Beautiful Flowers sa harap ng aking bahay. Watching ako dito. Thank you so much, Mami Renz Guaps. Ayan. Guwapa kaayo si Mami Renz. Sisikoy Jonalyn, nasa flowers ako. Next kita si Sikoy Natasha ha. I-watch kita si Sikoy. Salamat sa support si Sikoy Natasha. God bless sa'yo. pwede kaya tayo sumali. Pearly, my queen. O, diba? Queen niya si Pearl, Ate Pearly. Mega love shout out, Ma'am Natasha Mix Vlog. Good morning. Thank you sa support kagabi sa LS ko at sa pagbahagi ng grasya. Bert, hindi ako nakapunta sa LS mo kagabi. Nakapunta ba ako? O hindi? Nakalimutan ko. Ang daming naka-premiere kagabi. Parang hindi ako nakatambay masyado sa mga live. Kasi si Kuya Jonalyn lang ata ako nagtambay. Tsaka kay Ma'am IG. Ay, si DJ pa pala. Hindi ko pa nawawatch si DJ. Wait lang, DJ, ha. Nandito pa ako kay Sir Nars. Nakakalimutan ko na, Bert. Kasi sa dami ng sinusuport ko, Bert, nakakalimutan ako kung saan ako nagtatamsak at nagpapaharang. Pumunta pala ako. Kasi pag nag-scroll ako sa cellphone ko, tapos may mga naka-live na mga kaibigan, ayan, nagpapaharang ako, nagtatamsak ako. Ganun. Kasi 'di ba, kaunti lang ang ating gadget. Kaya para madaanan natin lahat ay tinatamsakan ko, pinapaharangan ko at tinatambayan ko ng konti. Tapos ayun, scroll na naman tayo ulit. Ayan, patapos na ako, Sir Nars, sa'yo. Kaunti na lang. Nasa na ako, 11 minutes. Welcome, Sir Bert. Ayan. Ayan guys, huwag kayong mabibigla sakaling mapadpad kayo sa live ni Sir Bert Window. Kasi hindi talaga siya nagbibigay ng jacket. Pero, ibababaan niya ang inyong bahay para makakonect kayo sa mga bisita niya. Ayan, done watching na ako, Sir Nars, sa yung Magpupungko Rock in Pilar, Siargao, Philippines. Done watching. Sisikoy Jonalyn, andito pa ako sa'yo. Watching pa ako sa beautiful flowers mo. DJ, puntahan na kita. Ay, si Sisikoy Natasha muna pala. Next na lang kita, DJ. Dito ka na lang sa isang cellphone. Natasha Mix Vlog. Ayan, pabulong-bulong lang ang alien pa nagsasalita. Basta hindi pa blue moon.
Oo, baka mabigla kayo pa nagsasalita yan si Sir Bert. Bulong lang talaga. Yung parang, ganito, ganyan. Ganyan siya magsalita. Baka magulat kayo. Naiwan ko na kayo guys. Mangangalakal na ako. Tumaas na naman ang bigas. Ayan. Ate Pearly, ingat sa pangangalakal. Sana malapit lang ako sa'yo para nakakasama ako mangalakal sa'yo. Ang dami-dami mong racket. Sana all lang talaga Ate Pearly. Ingat Ate Pearly. Love you Ate Pearly. God bless. Sisikoy Natasha, watching na ako sa'yo Sisikoy. Having fun with them. Ayan, bye-bye. Bye-bye, Ate Pearly. 8 million. Mega love shout out. Thank you so much sa support. Naka 1 hour na din tayo. Dami ko tawa sa'yo, sir. Oo nga. Sisi ko Natasha, relate ako sa'yo dyan kasi pag andun ako sa live ni Sir Bert, grabe talagang tawa ko pa nagbubulong siya. Kaya sabi ko, yung mga hindi pumupunta sa kanya, magugulat talaga. Magugulat pag nagbulong siya. Yung parang ganito. Ganyan lang yung salita niya eh. At saka kamay lang yung pinapakita ni Sir Bert. Ah, diba? Unique yan si Sir Bert Window. Ayan, beautiful flowers done watching ako. Sisikoy Jonaline. Ang lamig na ng kape ko. Ma'am Natasha Mix Vlog, ganun pala tunog pag gumapang. Hindi ko alam yun ah. Di ko pa nakasubok may ginagapang. I-try niyo Sir Bert. Ganyan talaga yun, para yung parang walang makarinig ng paggapang mo. O diba, Sisika Natasha? Try mo Sir Bert, gumapang. Ganun talaga yung magiging sounds. Dati nga si kay Natasha, katabi ko yung anak ko, tapos nagsalita siya ng ganyan. Nagsalita siya ng pabulong. Yung bunso ko, alam mo ba kung anong sinabi niya? Mama, di ba tapos na yung Halloween? Di ba mama, tapos na yung Halloween? Bakit Halloween pa din yung pinapanood mo? Sabi ko, hindi to Halloween, nak. Paano ko matry? Wala rin naman akong gagapangin. Ay, maghanap na, Sir Bert. Anong oras na? Maghanap na. Kasi kay Janalyn Dan watching sa Beautiful Flowers. And kay Sisikoy Natasha, dan ako dito sa mga turtle na maliliit. Ayan, dito na ako kay DJ. Natawa talaga ako sa anak ko. Tapos na daw yung Halloween. Bakit Halloween pa pinapanood ko? Ayan, dito na ako kay DJ. Baba ko muna ang ni DJ. Tama yun Sir Bert. Bilisan mo maghanap. Para may magapang ka na bago lumamig ang panahon.
Bago lumamig ang panahon, kailangan mong magkaroon ng gapangin. Ayan. Patamsak guys sa ating bagong nakapin. Kay DJ. Tamsak 7 dito, DJ. And magwa-watch ako ng isang video mo. Para sa ating mga WH. Yan na lang ang magiging ambag ko sa inyo guys sa pagdalaw nyo sa akin. Mag-watch ng mga kahit isa or dalawang video nyo para makatulong din ako sa mga paharang at WH ng ating mga channel. Sarap pa naman may kayakap sa simbang gabi. I mean, after simbang gabi ha, hindi tayo pumupunta sa simbahan para makipagyakapan. After lang naman, pag may mayayakap. Oo, kasi malamig pa yun, maaga pa, mga 6 or 5:30. Ayan, DJ, andito na ako sa electrical tipid tips number 2, paano mag-elbow at paano pagdugtungin ang electrical PVC. Ayan. Salamat Ate Ann. Ayan, salamat din sa iyong support. $8 million. Nag-loading na tayo. Ayan, Yona. Puntahan ko si Yona. Lahat ko na ba na-watch? Jairos, hello. Ayan, dyan pala si Jairos. Jairos Vlog, mega love shout out. Maraming salamat. Next kita, Jairos, i-watch dito kay DJ Electrical. After, na kay Yona. Yona, watching ako sa'yo. Si Ma'am Natasha, parang alams ko na-miss niya ata ang maghapang, kaya naalala niya ang tunog. Pabulong-bulong ko. Naalala niya siguro asawa niya, bumubulong habang gumagapang. Wag mong ipaalala dyan kay Sisikoy Natasha kasi malayo yan. Malayo yan. Baka makapag-isip na umuwi. Ayan, watching DJ and Yona. Next kita, Jairus. Salamat sa inyong lahat dyan. Baka makapag-isip yan umuwi si Sisikoy Natasha. Salamat, Sisikoy Jonalyn. Lamig pa naman sa Hong Kong, Sisikoy Natasha.
Dito nga sa Philippines ay malamig na eh. Pagka umaga, sobrang lamig na. Salamat sa si Kuya Jonalyn sa patambay. Magkape na muna kayo dyan, guys. Ako meron ako ditong pandesal tsaka kape. Ma'am Jo, good morning. Sir Tornero, salamat sa patambay, Sir Tornero. Ano na lang ako, mahigit 30 minutes na lang. Magto 2 hours lang naman ako, guys. Mami Ren, say thank you. Ay, done watching na pala ako kay si Koyona. Done watching na ako kay si Koyona. 7 million, thank you. Still watching pa ako kay DJ. Bert. Dito ako sa'yo, Bert. Watching ako sa sarap ng chocolate.
Ate Ann Colorets, mega mega love shout out Ate Ann Colorets. Salamat, salamat. Ayan. Good morning. Good morning, Ate Ann. STB 101, ayan. Dan sukle sa mga nagbakas. Mega love shout out po sa'yo. Puntahan ko yung link mo after nitong isang winawatch ko. Ate Ann, good morning. Kumusta ang tulog, Ate Ann? Nine million people. Thank you so much. BG muna host, ayos muna ng basura. Dumating ang naghahakot. Sige po, Ate Ann. Sige po. Salamat sa mga patambay nyo. Mami Renz. Ayan, may Naimir na vlogs. Done watching DJ. Marhay na aga man sa imo dyan, Manaymir na vlogs. Mega mega love shout out sa'yo. Salamat sa pagdalaw. Sino pang hindi ko na-watch, guys? Ayan, si Ate Ann Colorete. Puntahan ko. Hi, Tess Pachub. Mega love shout out, Tess Pachub. Good morning. Thank you sa 23 na tamsak. Ayan, madami na ang ating tamsak. Ate Ann, watching ako dito sa Welcome Curly Hair Vlog. Tespa, mute lang akong nagising na ang hari. Sige, Mami Renz. Maraming salamat, Mami Renz. Tespa Tube. Thank you, Tespa Tube. Ayan, then watching ako sa'yo, Bert.
Nice. Galing naman kumanta. Tespa, baba ka ng bahay, Tespa. You can drop your link, my friend, Tespa. Salamat, Manay Mirna. Ingat-ingat kayo dyan. Ate Ann, watching ako sa ano ha, welcome curly hair. And then kay Manay Mirna, watching ako sa pledge of love mo. My pledge of love cannot be broken. Galing. Da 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 di da di da da. Da na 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 da da di da da. Da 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 da. Da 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 da. Ang pag-ibig na nadama ay tunay na ibang-iba. Anong bukas ikaw lamang sa puso ay minahal. Salamat sa inyong lahat dyan, 10 million people. Thank you so much. Alas 8 na guys. Mag-almusal na kayo guys, alas 8 na. Si Smile from JMPM. Ako tapos na akong magkape. Sis Mai, thank you Sis Mai. Ate Asil, maraming salamat sa support lagi. Manay Mirna from JMPM. BJ, salamat. Andoon ako kay Andy. Nag-BG rin sis JMPM. Oh, naka-live si Andy. Sige, puntahan ko din after ko nito. Ano na lang ako? 25, ilan na lang ba? 25 minutes ata. Ayan, then watching ako Manay Mirna. Mga nagmumug na ba bago mag-YT? Ako oo na kasi nakahatid na ako ng bata sa school. Maaga akong naghatid sa school. Sis Mai, nag-module kami ni JM. Ang aga-aga, nag-send agad ng activity si teacher nila. Strike kasi kaya no face-to-face. Ate Asil, dito hindi strike. Ayaw makipag yung mga jeep dito kasi wala silang income pa, nag-strike sila. Pero sa Kamsur strike sila 3 days. Pero dito sa Naga City, ayaw nila. Hindi sila nag-strike. Miss ko na ang pandesal, Manay.
Ay, pandesal ngunya ng pamahawan ko sa kakape. At siya na ako makakan maluto pag pag medyo nagutom na naman ako. So bago, duwang pandesal na itong dakula baga, na may cheese sa laog. Ayan. Tapos, sarong basong kape. Solved na. Sain ka digdi sa sa Bicol Manay Mirna? Sain ka tabi digdi sa Bicol? Si Kuya Jonalyn, thank you. Bert, thank you, Bert. Manood ulit ako sa'yo, Bert. Kasi maiksi naman yung napanood ko sa'yo. Hindi. Naikot ba ako, guys? Hindi ako naikot. Tsaka pansit bato. Ay, siram sana. Lalagan mo suka na may sili. Ay, baan ang siram? Hindi ako naikot. Libon Manay, pero sa Laguna na ang bahay ko. Ah, taga Libon Albay. Harayo man palan igdiyo Manay Mirna. Ikaw ata Ate Asil ang ikot. Sa akin okay naman ang tatlong cellphone ko. Wala naman naikot. Hindi ako. Sumigaw ah. Hindi ako. Ako naikot rin. Hindi ako ah. Tatlong cellphone gamit ko. Okay naman. Hindi naman naikot. Anemic ka, Kawaiti. Then watching Ate Ann Colorete. Nine million people, salamat guys. Mag-vitamin B12 na, wag puro vitamin YT. Manay, uli na ako sa Team Mad. Ayan, sige Manay Mirna, salamat. Maduma na lang ako sa Team Mad pag naka-end na ako. Salamat Manay Mirna. Tayo pala sis JMPM. Bye all po. Ayan, salamat. Rurala Cricket Official 444. How are you, my friend host? I'm fine. I'm good so far. Bye, Manay. Ayan. Haha, Ma'am Renz. Hindi vitamin B12. Vitamin iron. Iron ba yun? Iron sa dugo. Diba? Ate Asil, wag kasi yan ang gamitin mong main channel mo. Hindi mo ako nakikita eh.
Kahit itong mga tinatype ko, hindi niya ako nakikita. Tapos, nakamute pa yun sigurado kasi nagmumodule sila. Done watching, Tian. Puntahan ko ulit si JM Molly. Ayan, si Rorala muna. Tingnan ko nga itong kay Rorala. Tilawat. Ayan, my friend Rurala Cricket Official 444. I'm here in your video. One banana for you, my friend Rurala. Ipin natin muna guys si Rurala kasi maliit pa ang bahay niya. Bibigyan ko siya. Rurala, one banana, my main channel, connected to you. Where you from, Rurala? Ayan, Bert, patapos na ako sa video mo. Ayan, 612 Rurala, then my main channel. Minamahal kay sarap, sarap naman. Wag iron sa buhok yan. Mami Renz. Flat iron naman yung sa buhok. Ay, plancha pala yung flat iron. Gemma Cape or Gemma Cape? Mega love shout out. Ayan, bigyan kita ng damit. Another banana, my friend Tilawat 715. Thanks, my friend host. Ayan. Where are you from, my friend Rurala? Another banana, Tilawat 715. Your main channel. Gemma Cafe or Gemma Cape, mega love shout out. Okay, salamat po sa pagpasok. Good morning. Si Kuy Feli. I am from Pakistan. Ayan. Nice to meet you po. Sir Rurala Cricket Official 444. Nice to meet you, my friend, from Pakistan. Ayan. You are welcome in my live stream and live in from the Philippines. Charot, charot. Ayan. Ikot na daw si JMPM. Hindi ako ikot eh. 'Di ba? Hindi ako ikot. Maulan ba dyan sa inyo, Ate Azil? Another banana, my friend from Pakistan, Rurala. Another banana for you. Then watching na ako birth window sa kaluluwa.
Mag-watch ako, Ate Asil, sa'yo. Mami Ren, salamat sa pabiji. Minamahal. Jonalyn Bisaya, you done, my friend? Ayan, si Koy Jonalyn, dan daw sa'yo si Rorala. My flesh of love cannot be broken. Resting time na daw, Ma'am JMPM. Sis Mai. Gemma Cafe. Ayan, nagbaba ng bahay guys si Gemma Cafe. Guys, connect muna tayo sa ating nakapin. Maliit pa ang kanyang bahay. Friend from Pakistan. Siskoy Feli. Maraming salamat sa Siskoy Feli. One, two, three, 4. Then connected pin on top. Ayan. Sir Rurala Cricket, Phyllis Cooking Vlogs, already done to you. And JMPM, already done to you, Rurala Cricket. Please connect back. Thank you. Rurala Cricket, Gemma Cafe, already done to you. Phyllis Cooking Vlog, you then, my friend. Guys, road to 1K si Gemma Cafe. Baka naman guys, hindi pa kayo connected kay Gemma Cafe. Road to 1K. Gemma Cafe, andito po ako sa'yo. Isang banana ng main channel ko. Tourist tayo sa wildlife. Ayan, malapit na to. Malapit na mag 1K. Si Sikoy Gracia Galeria, mega love shout out si Sikoy Gracia. Di na ako magbabakas. Basta nagdikit ako sa'yo. 982 ka. Sikoy Gracia. Thank you so much, Sikoy. Mega love shout out sa'yo. Ayan, pangalawang dikit, Gemma Cafe.
Ang ibabakas ko ay ang main channel ko. Makipagdikitan ka dyan, Sis Gemma Cape. Mention mo sila. Halimbawa na dikitan mo si Jonalyn Bisaya. Main channel yan. Ayan. I-go to channel mo na lang po. Para, balikan ka niya. Main to main na lang tayo, guys. Para, dikitan mo si Sis Jonalyn Bisaya kasi madami ding banana yan. Road to 1K ka na. Malapit na yan maka 1K. Ilan na lang? 983 ka na. Sis Mai, main mo yan, Sis Mai. Eto, dikitan mo pa to. Para, mention mo na lang. Andyan lang siya, si Mix Vlog. Para po maka 1K ka na po, Ma'am Gemma Cafe. Gemma Cafe, you then, my friend. Ayan, dan na sa'yo si Rorala. Nagbabalik siya, guys. Dikitan nyo, nagbabalik siya. Ate Asil, dan watching ako, Ate Asil, sa'yo. Sa aking buhay, napawi ang lumbay na puno ng kulay. Da-da-da-da-da-da. Da-di-da-da-da-da. Ito, dikitin mo to, Ma'am Gemma, para maka 1K ka. Mamaya mag-live yan. Iyan, ibababa ko. Dan na po lahat kay Rorala Cricket. Sis Mai, watching Sis Mai. Somewhere, ano kaya mayroon? Wow, going somewhere. Wow, going somewhere, it's so amazing. Dan watching Sis Mai. Sis Gemma Cafe, Mix Vlog Channel, you then, my friend. Ayan. Thank you, Rorala. Itong binaba akong si JM Molly, dikitan mo si Sis Gemma. Madami yan pang ayuda sa'yo, Sis Gemma. Jonalyn Bisaya, Dan Olbel Full Watch. Ayan. Salamat, Gemma. Yung binaba ko, si JM Molly, ando na sa taas. Dikitan mo yun, magla-live yun mamaya. Pwede kang, maka 1K doon. Maraming banana yon. Rural Dan, already 2 minutes ago, I think. Si Sikoy Kathleen, mega love shoutout sa Sikoy Kathleen. Thank you. Muted here, si Sikoy. Guys, please connect on top. Connect on top, guys. Shorts video.
Napawi ang lumbay na puno ng kulay. Si Spelly, mag-watch ako si Spelly sa'yo. For those who want banana later, please visit on JM Molly Vlog. Yes, JM Molly, maraming pang ayuda guys. Rala, thank you. Thank you, thank you. Good morning, Ate Kathleen. Oy, Banana, you still there? Thank you. Thank you for the support, Banana. Guys, please connect to Banana, guys. She's is one of my member, a newly member. Gemma Cafe Mix Vlog, Dan Olbel. Ayan, salamat Gemma. Ilutin ko muna tong isang cellphone ko para may maidikit pa ako sa iyo. Baby Abby, good evening to you from Kathleen. Babae siya si Sikoy Kathleen. Good morning, Eugene. Okay. Banana. Baby Abby, Banana. Thank you. Thank you for staying, my friend, Banana. Ate Asil, tulungan mo ako dito mag-English. Si Spelly, dito po sa'yo. Ma'am Gemma, Dan, 15 na lang kulang para mag 1K. Oo, magdidikit pa ako. Saglit na lang yan. Mag 1K yan ngayon. Ipa 1K natin. Sige, sige. Baba ka ulit, Sis Gemma Cafe. Baba ka po ng bahay. At ipin muna natin siya, Sis Mai. Para makaayuda tayo. Good morning, Eugene. Magkape ka na dyan, Eugene. Watching ako, Sis Feli. Ate Ann Colorettes. Nag-breakfast ka na, Ate Ann Colorettes? Morning, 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 Ate Ann. Ate Ann Colorettes. Andito lang kami sa Nakapin para makapag 1K na siya. Pinapanood ko bago ko dinidikit para hindi naman masayang, para hindi naman lagasin ni Lolo. 10 million people, thank you so much.
After ng aming after nitong ayuda namin kay Ma'am Gemma Cafe, mag-end na tayo. Salamat, Sisi Koy Feli. Nag-watch pa ako sa'yo, Sisi Koy Feli. Dan sa nakapin, ayan, Gemma Cafe. Pabalik na lang kay Feli's Cooking Vlogs kasi main channel naman yan. Pag-go to channel na lang. Salamat. Sisi Koy Katlim, thank you. Andy. Thank you, Andy. Harang host BG. Salamat, salamat. Kathleen, mega love shout out po. Ayan. Sisi Koy, Janaline, thank you. Sisi Koy Feli, thank you. God bless sa inyong lahat dyan. Once upon a time, sa aking buhay, napawi ang lumbay, na puno ng kulay. Danpin. Ayan, Gemma Cafe, balik na lang kay Ann Colorets. I am busy but I'm still staying here. Thank you friend. Thank you friend, Banana. Take care, baby Abby. Regards to your dad. $993 now, nakapin. Oo, nag-aayuda din ako. Kuya Eugene. Vibes sa nakapin host. Ayan. Dami na. Salamat. Ayan, Gemma Cafe, please connect back to Ann Colorets, ha? Bibigay doon siya ng 5. Galing, hindi maubos ang alagad ko. Ma-1K na siya. Gemma Cafe, Dan, dikit po sa'yo. Salamat. Ayan, Gemma Cafe, Ann Colorete Fashion, already done to you with 5 ayuda, 5 banana ayuda. And then Eugene Lalo Vlogs, already done to you. Ayan, nagbaba siya ng link. Salamat po, Ma'am Shian. Ayan. 1K na ang nakapin. Galing.
Congrats! Congratulations! Gemma Cafe Dan Dikit Full Watch. Nagdidikit pa ako para makaikot pa siya ng isa para hindi siya malagasan. Once upon a time sa aking buhay, napawi ang Mumbai na puno ng kulay. Bert, thank you! Sir DJ, mega love shout out po, morning. 13 million, thank you. Malapit na tayo mag-end. Papaikutin lang natin to si Gemma Cafe. Naka 1K na siya. Ayan, still watching, Eugene, sa yung Aras Caldo. DJ Dan din sa'yo, Electric Bacans. Ayan. Thank you, Gemma. Dan 5 sa nakapin mo, host. New Look TV. Thank you. Salamat po, Ma'am Shian. Still watching pa, Eugene. Tapusin natin to mga video nyo para din sa inyong mga WH. At sa mga may harang. Ayan. Sabi nga niyan, tulungan lang sa YT para lahat aangat. Food trip. Ayan, New Look. Sa YT ay tulungan lamang. Good morning din. Good morning, good morning. Mega love shout out everyone from Food Trip. Salamat, Sir Kit, sa pagpunta. Ayan. Tapos ka na Sis Mai, sa ating nakapin. Tita Renz, mega love shout out. Salamat, salamat. Tamsak ako dito, Sir Food Trip. Food Trip Ranger Dan from Gemma Cafe. Paharang ako, Food Trip. Solved na sa dami ng ulam. Mangan na mga guys. Nanonood ako, Sir Kit, sa yung binabang link. Bert, thank you. Eugene, dan na ako sa yung Aras Caldo. Dan 20 po, Ma'am Gemma Cafe. Ayan, salamat Sis Mai. Maraming salamat Sis Mai. Ayan, ay napa 1K na natin ang ating nakapin. Congratulations po, Ma'am Gemma Cafe. Sana hindi
kainin ang iyong masasarap na bananang ibinigay ng ating team. Still watching, Sir Food Trip. Ayan, ibaba na natin siya kasi baka masilip pa siya. New look on the way. Baba na natin si Gemma. Baka masilip pa siya. Salamat Ate Ann sa pagbigay sa ating nakapin. Thank you, thank you. Ayan, bisitahin mo din Ma'am Gemma Cafe, ang mga dumikit sa'yo. Mga dumikit sa'yo ay ito, si Sismay. And baba mo ang ano mo, Ate Ann, main channel mo. Isa na yun. Ayan, si Newlock. Dumikit din sa'yo si Newlock. Nagbigay din ng ayuda. Mio, lalabs. Thank you, thank you. Like 48 ako, sis Ansi. Salamat din po sa pagpasok sa aking live. Welcome po. Andito ako, Ate Ann, sa binaba mo. Sa anong nangyari sa buhok ni Ma'am Kinky? Nagpapaharang ako dito. Then po, Ma'am Ann, mega love shout out. Thanks po from Food Trip. Thank you, Bert. Sis Mai, puntahan ko ulit yan bahay mo, Sis Mai. Hindi kita pwedeng iwanan. Congrats po, Ma'am Gemma Cafe from my mix, my channel mix. Ay, thank you sa aking mga tamsak. May 46 na tamsak na ako, o diba? Dami. Sis Mai, naging toy makeup. Salamat, Sis Mai. Meron pa akong 1 banana dito, Sis Mai, sa'yo. Bakal bote. May dumaan.
Naghahanap ng bakal bote. Ang lakas ng boses. Sis Mai, babaan mo ulit yon. Bote daw po, Miss Ann. Oo nga, wala pa naman ako ditong naipon. Wala pa akong naipon, hindi pa ako nakapangalakal. Sis Mai, babaan mo ulit. Watching ako sa iyo, Ate Ann. Ate Ann Colorets, watching ako sa binaba mo, ha? Para maayudahan si Smay. Babaan mo si Smay. Yung link mo. Ayan, pin muna natin to si Smay, ha? Kasi maliit pa ang bahay niya. Dikitan natin tong nakapin, guys. Maliit pa ang bahay niya. Basta still watching ako sa isang cellphone, Ate Ann. Guys, baka meron kayo dyan extrang banana. Dikitan natin ang ating nakapin. Naging toy makeup. Sis May on the way 10, yung mga di pa nakadikit, o, di ba? New look. Galing naman yung new look. Kita natin, guys, ang ating nakapin. Road to 500. Road to grade 5. Banana, thank you, my friend. Banana, thank you. Guys, please connect also to Banana. Baka hindi pa kayo dikit kay Banana, guys. Please connect to Banana, guys.
Welcome po, Sis Gemma. Welcome. Loves Mio, thank you. Dan Puluwat sa nakapin. Salamat sa si Kuya Feli. Ayan. Pa-end na din ako guys. Naka-live na si JM Molly. Doon na lang tayo patuloy ng ating ayudahan. Patapusin lang natin to. Patapusin natin si New Look sa ayuda sa ating nakapin. Out na ako, Sisi Koy. Hi, thank you so much. Ingat. God bless, God bless. Sisi Koy Natasha, thank you so much sa support. Ayan, pa-end na din ako, Sisi Koy. Tinatapos lang namin tong ayudahan na kapin. Salamat, Sisi Koy. God bless to you. Thank you. Lalabs Mayo, salamat Lalabs ha. Salamat sa support. Still watching, Ate Ann?
from this moment. La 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 from this moment. Da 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 right beside me. Ate Ann Colorets, tapos ka na sa ating nakapin? Still watching din ako sa iyo, Ate Ann. Tatapusin ko tong itong premiere mo kagabi. Salamat, Sir Kit. Salamat sa inyong lahat dyan, guys. Lipat bahay na tayo. Thank you so much sa inyong lahat. Dan 10 sa nakapin. Ayan, Ate Ann, salamat sa pagbigay ng 10 sa ating nakapin. Patapos na din ako sa iyong premiere kagabi. Nasa na ako. 8 minutes. Ayan, salamat. Ayan. Lipat bahay na tayo. Lipat-lipat na tayo, guys, sa mga gusto pang mangisda. Lalabs Mio, salamat. Dan watching na ako, Sisi May. Ate Ann Colorete, dan watching na ako dito sa Kingking Buhok ni Ma'am, na napakaganda na. Lipat bahay na tayo, guys. Dito na tayo sa ating nakapin. Thank you so much for all the support and love. Thank you. Bye-bye na, guys. Lipat-lipat na tayo dito sa ating nakapin kay JM Molly. Then watching na ako, Ate Ann Colorete. 13 million people sa mga nakatambay. Sa mga gusto pa pong mangisda, lipat na po tayo sa ating nakapin. God bless everyone. Keep safe and good morning. Happy Wednesday. Thank you. Bye-bye.